Magandang araw mga kamanok, welcome back sa aking channel. Sa araw na ito ako ay magpapakain ng ating mga alagang manok. Kaya kung bago ka sa aking channel, maaaring mag-subscribe sa aking YouTube channel Ramix Vlog at mag-follow sa aking Facebook account and share na din sa iba. Maraming salamat. So let's get started. Maestro Music. Thank you for watching mga ka-Ramix. Please don't forget to subscribe my YouTube channel Ramix Vlog. God bless you all.